Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagbikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila, naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo. Ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po tayo. Maligayang piyesta po muli sa inyo, mga minamahal na mga kapatid. Isang maligayang araw po itong Piyesta ng Santo Niño sa marami sa ating mga Pilipino, sapagkat marami sa atin, marahil lahat tayong mga Pilipino ay mga deboto ni Santo Niño. Mula pa sa ating pagkabata, ay pinararangalan na natin si Santo Niño sa ating mga altar, sa ating mga bahay. Yung iba sa atin ay nakakapamyesta sa ibang mga lugar o parokya na ipinagdiriwang ang pista ng Santo Niño. Sayang, I'm sure marami sa inyo na gusto sanang pumunta sa Tondo, sa Pandakan, kahit sa Cebu upang magdiwang. Pero dahil sa ating sitwasyon, hindi. No? Pero in the previous year, no? pag piyesta ng Santo Niño, we like to go and celebrate with others our devotion. Maraming mga lugar sa Pilipinas, sa Tondo, sa Pandakan, sa Cebu, sa Iloilo, sa Mindanao, ay may mga granding celebration ngayon ng piyesta ng Santo Niño, although a little bit reduced. No? Sa okasyong ito ng kapistahan po ng Santo Niño, inuudyukan tayo ng Panginoon na pag-ibayuhin natin ang ating debosyon kay Santo Niño. Pasalamatan natin siya sa lahat ng panahon na tayo'y dumuhod sa harapan niya, lalong-lalo na ngayon sa panahon na tayo'y nangangailangan ng kanyang tulong ngayong panahon ng pandemya, at kanya naman tayong tinugon ang ating mga taus-pusong panalangin. Ang Santo Niño ay naglalarawan sa atin ng pagkamaamo at maawain ng Panginoon. Kaya nga, di po ba kung tayo'y may matitinding pangangailangan, hindi tayo nag-aatubili na idulog sa Kanya ang ating mga pangangailangan. Sa okasyon din pong ito ng kapistahan ni Santo Niño, hinihimok niya tayo sa ating ebanghelyo ngayon na maging kahalintulad daw ng isang bata sa ating pakikitungo sa ating Diyos Ama at sa ating kapwa. Ang sabi ng Panginoon na ang isang tao na nahahalintulad sa isang bata ay siyang nalalapit sa paghahari ng Diyos. Bakit kaya ganito ang winika ng Panginoon?
Ang bata, alam natin, alam niya na siya ay mahina at nangangailangan ng kalinga, ng pag-aaruga ng kanyang tatay at nanay o yung mga mas nakakatanda sa kanya. Kaya natural lang sa kanya ang pakumbabang umasa at manalig sa kanyang mga magulang o sa iba. Hindi siya nangingimi, no, na ipahayag ang kanyang pangangailangan. Gusto ng ating Panginoon na tularan natin ang mga bata sa kanilang pagiging simple at may kababaang loob at may walang pag-aalinglangang pag-asa at pananalig sa aking ating pakikitungo sa ating Diyos Ama. Sa pakikitungo naman natin sa ibang tao, gusto rin ng Panginoon na tularan natin ang mga bata sa kanilang pagiging mababang loob, hindi mapagmataas, hindi mapagmayabang, hindi gumagamit ng karahasan sa iba, hindi nagpapakitang tao, at hindi nagkukunwari. No? Natural lang siya, di ba? Nawa ang pagdiriwang natin ng kapistahan ng ating kinagigiliwang Santo Niño ay makapagpalago sa ating taus-pusong pananalig sa ating Diyos Ama at makapagpataguyod po sa ating pagiging butihin at maamo sa ating pakikipagkapwa-tao.